bumalik mahal para hindi ka konsintihin na balikan ng ex mong winalangiya ka. Diba? Minsan kailangan mo ng taong mandre-real talk sa'yo. Minsan kailangan mo ng mga words of wisdom coming from dating marupok. Graduate na ako dyan. Graduate na ako maghabol sa maling tao. Kaya ikaw din dapat, huwag ka nang maghahabol. Tao ka, hindi ka aso. Sabi ko kanina una, wag nang babalik sa ex. Paano? Ay nako, para hindi ka na bumalik, alalahanin mo kung bakit kayo nag-break. Di ba basic na basic? Alalahanin mo kung paano kanya pinagpalit. Alalahanin mo kung paano niya minahal ang kanyang kabit. Ay nako, for sure, yung mga galit na yan, mga negative emotions na yan ay makakatulong para tumuwid yung utak mo. Kumbaga kapag niluwa na, wag nang kainin pabalik, wag ka masyadong baboy. Ay nako, bawas-bawasan ang mga dahilan kung bakit mo siya namimiss o naaalala. Diba? Limitahan yung communication as much as possible nga eh. Wala ng communication. At wag ka na rin magbabackread ng mga chat nyo dati. Pati na rin yung mga makakapagpaalala sa kanyang kaswitan, 'di ba? Kung paano kanya inuuto dati. Huwag mo nang balikan. Kung kaya mo ngang itapon o sunugin yung mga binigay niya, ay naku, gawin mo para sa peace of mind mo. Ay naku, bigyan ng oras ang sarili. At the end of the day, it's all about self-love. It's all about self-awareness. It's all about pag-iisip ng tama. 'Di ba? Minsan kasi yung pag-move on, minamadali nyo. At napipressure kayo sa mga tao sa paligid. Ala, ang bagal mo naman mag-move on. Ala, hindi ka pa nakaka-move on sa maling tao. Bakit ka ganyan? Una sa lahat, ang pag-move on may kanya-kanyang timeline. So kung matagal ka mag-move on, it's okay. Kung sa tingin mo kailangan mo mapag-isa ng 1 taon, 2 taon, it's okay. Always remember, hindi karera ang pag-move on. 'Di ba? Minsan nami-miss mo yung nami-miss mo yung feeling ng may jowa. Pero kapag tumuwid na yung pag-uutak mo, yung lambingan lang yung nami-miss mo pero hindi na yung tao. Okay? Huwag masyadong marupok, marami pang tao diyan, okay? So kung nawala na siya sa buhay mo, wag mo nang ipilit pang ibalik. Kumbaga parang sakit lang yan. Kung nagkatrangkaso ka, hindi mo nagugustuhin pa magkatrangkaso ulit. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.